Hello guys, good afternoon. Happy Friday to everyone. Welcome to my vlogs guys. So today is Friday, so andito ulit tayo sa ating mga kaibigan na pusa at naghihintay na po sila sa inyong pagbati. Ito po sila guys, tignan ninyo. Hello. Hi. Kumusta ka? Kumusta ka? Ha? Halika. Halika rito, come. Come. Tayo ka, dali. At ito naman po sino ba ito? Natutulog. Ayaw pa istorbo. Ayan po siya. How are you? How are you? Hi, ate. Hi, ate. You miss ate? Huh? You miss me? Okay. Nagsiselos naman itong isa. At dito rin po guys sa baba. Ayan o. Ayun. Nakahiga siya sa kanyang. Ano kayong ginagawa niya? Psst. Hello. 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 Say hi. Say hi guys. Say hi guys. Suplada. May bago pala siyang necklace guys. O, ayan o. Kulay pink. Ayan o. Ang ganda naman ng necklace niya. Kasi po gala po yan. Kaya nilagyan ng ganyan para alam nila kung nasaan siya. At ito naman po ay suplada at ay lumingon. Psst. Hi! Hi! Look at me! Look at me! Oh, mayroon na naman ditong buntis. Ayan guys, buntis. Oh. Laki na ng tiyan niya. Oh. Malaki na ang tiyan niyan. Ayan na po si Ibana guys. Buntis na po siya. Buntis na siya. Come here. Come here. Come. Say hi. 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 Good afternoon. Good afternoon, guys. Good afternoon, guys. I'm pregnant. Nakikipag-shake hands siya. Hello. Hello. Hi. Hi. Nakikipaglaro siya. Shake hands. Shake hands. Shake hands tayo. Shake hands. Ang tulis ng kuko mo. Masakit. At ito naman, gigisingin natin. Gisingin natin. Gisingin natin. Ayan guys. Nakikipaglaro din siya. Psst. Psst. Hey, wake up. Wake up. Come. Come on. Come on. Come on. Sleepy? Sleepy? Ayan siya o si kuya. Hi kuya. Hi kuya. Hi kuya Pogi. Ayan po sila guys. Padami na po sila ng padami. Ito naman si ate natutulog. Ayaw niyang gumising. Sarap ng tulog. Ayaw magising ng ate-ate na yan. Kapag ipapakita ko sa inyo guys yung dito po sa loob. Meron pa po dito sa loob, dalawa. Dalawa po sila. Hello! Hi! Kamusta ka? Wala ka ng baby. Ito po guys yung ano, yung natatandaan nyo po yung mayroon siyang baby. Wala na po guys yung baby niya kasi kinain po ng nanay niya. Ayan guys. 5 po yung babies niya, namatay po lahat, kinain po lahat ng yung nanay po niya. Kasi siya, pabaya po siya, hindi niya inalagaan yung mga baby niya, pinabayaan niya. Hindi niya pinapadede. Ayan, wala na po siyang baby ngayon. At ito naman guys, oh. Shana! Shana! Hi! Hi! How are you? Say hi! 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 Nakatingin ka sa daddy mo, no? Nakatingin ka sa daddy mo, no? Ay, okay guys, bagong gupit din po. Ayan, ang ganda, ang kinis niya po. Mayroon pa po isa dito guys, oh, natutulog.
konti ba? Puso. Matutulog po siya. Ayan, bagong gupit din po. Ayan, bagong gupit siya. Kalinda, say hi. Kalinda, say hi. Tapos, ang bait po niya, guys. Ano? Wala nang gawain, Brad? Wala na, umalis na tayo para pa. Umalis na tayo para na. Ayan po sila, guys. Yung ating mga kaibigan na pusa. So, kaya, bago po kami umalis, papaalam mo muna tayo sa kanila. Bye-bye! Bye! Ito po guys, napaka-friendly po nito. Napaka-friendly talaga niya. Makulit po kasi ito, kaya laging kinukulong. Hi! Ito mabait. Mabait siya, no? Sino pa to, Brad? Si Marcy? Ay, sa lugar namin. Messi. Sa lechon tayo ba? Po siya. Mayroon sa kwarto. Okay, guys. Aalis na po kami. Uwi na po kami. Para I want to end this vlog. Thank you for watching. Please like and subscribe on my channel. Bye!